Sir Edgar Parameda. Good morning, Marinaga! Marinaga po giraray sa Indo kapos mga tugang. Diretso na kita. 8 minutes na, makalampas ang alas 10 din pagkaaga. Digdi po sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. So, aldaw na naman Nuwebes. As usual, kita po ang magribanan sa laog din sarang oras sa pangarangkan sa kuyang kapartner, si Professor Rosette Di Matera, na igwanin enhancement ko niyan. Kaya kita po muna. Pero baka sa susunod, siya naman, may enhancement man kami sa pagbubukas kan mga klase sa kolehiyo sa masunod na mga simana. Okay. Kaya siribot-sibot naman ko niyan ang mga nasa SUCs, mga LUCs, o local universities and colleges, mga school, state universities and colleges, dahil sa pagbubukas kan klase sa bilog na bilog na Pilipinas. So, ini po si Edgar Barameda. Liwat na nag-imbitar sa Indo na magribanan kita para sa saro na naman na presentasyon asin edisyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ano man po ang sinong pinagkakaabalahan, ano man po ang sinong pinagkakasibutan, madya na, sabayin na kami para sa saro naman na magpresentar kan makabuluhang mga informasyon, bareta, asin issues di po sa satuyang kapalibutan, lalong-lalo ang mga aktibidades, programa kan Bicol University. Sa panginat po yan kan samuyang presidente si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. And of course, ang mga pagriba, dyan sa EMD, si Ma'am Rico, si Ma'am Weng, Sara Mel, Sir Eds, and mga pagriba. Siyempre pa sa bilog na Bicol University, po sa mayang presidente, nabanggit ko na kanina, and then sa mayang mga vice presidents, sa mayang mga deans and directors, mga iba pa mga opisyales, mga teachers, faculty members, non-teaching personnel, and lalong-lalo na sa mga estudyante na sa mga first year na malaog mo yan sa bio, welcome. And then sa mga second year to third year hanggang fifth year, welcome back. Sa pag-reskwela tango na August 14, kundi ako nasa sala, yan po ang pagpuon kan klase sa mga SUC. In particular, sa Bicol University, sa Ciudad Legazpi, asin sa different campuses niya, sa Pulangi, sa Ginubatan, sa Tabaco, and sa Gubat. Yan. Speaking of Gubat, okay, and BU Gubat, may papag-urlayan kita mga tugang ngunyan. Ang tema tango ngunyan, shift na kita, dati naman sa B-Card on Air, na saturated ito, halos sobra sarong mga sarong bulan ta, na natukaraan mga issues may kinaraman sa pili, sa nyog, etc. Last episode niya to, may kinaraman sa mechanization. Yan. With Sir Pax Pacardo. Yan. Nagkaturkarta ito kan sarong simana. This time, madamang kita sa pigapod na, i-feature tango niyan mga tugang ang pigapod na agrikulturo. Yan. So, agriculture, agri, das, school, and then das, turo. Pagturo. Yan. Then, connecting agriculture and education on radio. Still, may koneksyon sa agrikultura. And sa samuya pong pagbabalik, may makaurong kita. This time, i-feature niya to ang mga taga-BU Gubat. Yan, sa Gubat, Sorsogon. This time, may mga tutukarong kita. Inipigapod tang Bokasi Production and Utilization. Ano yung word na Bokasi? Kung i-spell out tayo B-O-K-A-S-H-I. Yan. Ano yung Bokasi? Sa mga nasa agrikultura, pamilyar na po ba kita? Or sa mga day pa kabisado ng mga agricultural terms, ano ini? Curious kita ka ini. Yan po, balikan niya to makalis lang kanagkapiratang pagiramdom. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. Hep hep!
Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Ang buwan ng Agosto ay kinikilala bilang National Lung Month. Iwasan ang bisyo tulad ng paninigarilyo at paggamit ng vape para ang inyong lungs ay always G. GV sa Bishop Free Lifestyle. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na po kita digdi sa satuyang programa. Makatkaton, sabi ninda. Makaskaso ng oras, 14 minutos, 9 segundos, makalampas ang alas 10 nin pagkaaga. Sige, balik na kita. Ay, kumusta pa lang kay Ma'am Maris, ang samuyang Vice President for Research sa Development and Extension, Ma'am Maris Estrella. Thank you, Ma'am, sa mga points, sa mga puntos na, ang mga inputs na taon mo sa kuya, kan kita magkauron indit na oras duman sa RDNE conference. Thank you, Ma'am Maris. Okay. Maduman na kita sa satuyang istorya. Nasa linya po ang satuyang guest mo na pagkaaga si Professor Demetrio E. Castillo, faculty member kan BU Gubat. Sir, good morning. Maray na aga po, Sir Castillo. Yes po, good morning po sa lahat. Sa lahat po na nanonood sa Facebook Live at nakikinig po sa radyo. Yes, kumusta po dyan sa BU Gubat kay Ma'am Haji? Yeah, so far okay naman po dito. Kumusta lang? PU Gubat. Kumusta lang sa kay Ma'am Haji, sa Associate Dinta. Diyan kasi ako nag-umpisa magturo way back 2013. More than 2 years din ako nagturo diyan. Kaya namimiss ko rin yung pagturo diyan sa BU Gubat. Kumusta sa mga pag-iriba na lang diyan? Okay, sir. Yes po. Okay. Pag sinabi, sir, na bukasi, ako medyo sa lalo ng agrikultura, tanainak masyado. Pag sinabing bukasi, ano po ining bukasing pigaapod ta? Pwede daw po magtawagan dit na eksplikasyon or paliwanag sa kung sa ini nagpuon. Ano ba ang sarong traditional na paginin pagko-compost o pagpapaalang didimtang fertilizer ining bukasi system, sir? Yes po, ang salitang bukashi po ay salitang Hapon po ini, ano? Hapon. Japanese word na ang buod sabihin fermented organic matter. Fermented. Yes po. Ito po ay isang bunga ng isang proseso ng fermentation o pagko-composting. So, gumagamit po ito ng mga, of course, dahil composting o gumagamit ng mga organikong material. So, nagsimula po ito, ang ginagamit ay mga food and kitchen waste. Food Saka mga farm waste. Combine ba ni sir? Albo nga sa mga talatang maluto dyan, talatang isira, tapos sa mga farm waste, iyan? So basically po, dito po ito nagsimula, yung gamit yung mga farm waste. Pero kung sa malakihan na po na production, so gumagamit tayo ng mga farm waste tulad ng dumi ng hayop na tinatapon lang po dyan sa mga farms. So hinahaluan din po ito natin ng effective microorganisms or EM, molasses at tubig. Ito yung pangunahing sangkap nitong bukashi. Ito pong sangkap na ito ay fini-ferment. So, yun po ang buot sabihin, no? Bukashi, fermented organic matter gamit itong mga locally available na mga sangkap. Nakikita lang natin dyan sa paligid na po pwede pala natin gawing abono or pataba sa lupa. Ito po ay mataas sa nutrients, mga amino acids at microbes po. Okay. Pag sinabi, sir, na waste hali sa mga animals, pasensya na po sa mga nagkakaraon. Pag sinabing waste or manure, pwede ba, sir, na hali ni sa baka, sa manok, sa etc.? Anong mga pinagikanan ka ni, sir, na manure na sabi tang iwaparam to sa fermentation process?
Yes po, tama po kayo. Ang gamit po natin ay ang mga dumi ng hayop. Literal na dumi. Pero pinatutuyo po muna natin ito. Okay, So, maaaring gamitin natin ang dumi ng manok, o ipot ng manok, baka, or kalabaw, na kung saan kasi ito ay common sa aming locality. So, merong farm dyan ng kalabaw at meron namang farm dito ng baka. So, marami Ayun. ang produksyon namin ng dumi ng hayop. Basta yung kinakain niya, sir, kung kakaon ka hindi kasi yung mga baka, manok, etc. Usually yung baka, grass, di ba? Ang goat, etc. So, dyan lang kukuhaon tayo yung manure o yung dumi para i-convert, i-fermentation, ilagi sa fermentation para maging fertilizer. Tama po ba, sir? Other than that, albo ngayon sa mga urig, etc. Kasi, ano yan, pwede pa ba yun isabay? Or may classification lang kita kan mga animals na pwedeng kuhaon ang manure as in ipairaram sa fermentation? So basically po, lahat ng dumi ng hayop maaaring gamitin, provided po na pinatuyo po natin. Basically, Okay. ito pong nabanggit kong mga sangkap, ito lamang po yung mga basic. Pero dahil sa linolocalize natin, may mga additional tayong ingredients o mga recipe po doon. Ayun. So ang pinakang main talaga, ito yung mga dumi, yung mga farm waste, at hinahaluan po natin yan ng effective microorganisms. Microorganisms. Oo. Paano sir ang sistema? Sabi mo kanina, pinapatayo muna, siguro pag tuyong-tuyo na talaga, then may mga microorganisms na pigisalak pa. Ano pa ibang proseso, sir, para po mag-ibo ining fertilizer na ba? Tama ba, sir? Ang output kayo niyo? Paano pa Soil pigibo? Paano bigibo pa iba, sir? Okay, so maaari ko siguro i-share yung Sige, Tabi. aming recipe dito. No? Recipe. Yeah, Sige, recipe. sir. Kasi po ang bokashi po bawat rehiyon, for example sa Negros and Guimaras, may sarili din silang formulation o recipe sa paggawa ng bokashi dahil gumagamit tayo ng molasses dito. For example Molasses. sa Negros, marami yung production nila ng mud press, yung gawa sa tubo, di ba? So yun. So, ang paggawa po nito, ito yung recipe po natin na ina-adapt dito sa Sorsogon. So, kailangan natin mag-prepare ng mga 150 kilos. Ito medyo malakihan na po ito. Dakula, No? volume, ha? Opo. Uh-huh. Pero kung pwede naman natin hatiin kung Hatiin, mga for aha. backyard. Ano? So, basically, kailangan natin mag-prepare ng mga 150 kilos ng dumi ng hayop. Okay. Dumi ng baka. By the way, sir, maputol kita. Mga perang days dapat matuyuan or depende sa ano ng aldaw or meron bang solar? Ilang days yan, sir? May requirement ba? O tuyong-tuyo lang talaga basta makita natin na tuyong-tuyo? Actually, wala. Basta tuyo na talaga, no? Okay. Wala na yung wala nang moisture doon sa dumi. Wala nang amoy din. Ano? Wala nang amoy din. So, yun ang palatandaan. As in, dry na po talaga. Sige, sir. So, maaaring nabilad lang sa araw. Actually, ang pag-dry niya nakadepende kung mainit ba ang panahon, mas madali. Pero kung maulan, so medyo matagal ng konti. Sige, sir. Continue pa din. Siyempre, opo. Continue natin, sir, yung process kanina. Naputo lang kita madali. Siningit ko lang Ay, yun. opo. So, Sige, sir. una, maghanda tayo ng mga 150 kilos na 150. dumi ng hayop. So, maaari din tayo maghanda ng mga 150 kilos ng garden soil. Garden So, soil. ang garden oho. soil, opo, maaari itong bilhin, pero maaari naman itong makuha sa paligid lamang. Itong garden soil po, no? So, another ingredients ay ang 100 kilos na carbonized rice hull. Itong carbonized rice hull po, ito po ay galing sa ipa ng palay na usually tinatapon lang po yan Yan, doon oho. sa milling, di ba? Totoo yan, So, noon. mapapakinabangan natin yan dito. So, susunugin lang natin, gamit natin ang carbonizer, pero pakaingatan lang po na hindi po maging abo yung ating ipa. No? Ayun, susunugin pala yung ang tawag yun sa nakalimutan. Ipa yung tawag, no? Yung Ata, ang tawag uta, bigyan, ata. No, Sige. ata, no? Sige, So, sunugin yun po. sunugin So, pala yun. Oho. Opo, so dapat yung sunog lang po, hindi po maging abo. Kasi Okay. masama naman po yun dun sa ating sa soil po. Yes, oho. Ang sunod naman po yung darak. Darak. Yung mga 75 kilos ng darak na D1. So maaari naman itong makuha natin doon sa mga rice milling din. Okay. Anong pagkaiba, sir, ng ata sa kanong darak? Anong pagkaiba niya? Ang darak, ito yung binibigay natin na sa baboy bilang pagkain. Okay. Pero galing din siya sa paroy, sa rice, ano? Tama ba? Correct po, opo. Okay. Tama po kayo. Yun naman sa CRH, yung sa carbonized rice hull, yun naman po yung balat mismo ng palay. Ayun, oho. Yung balat ng husk, palay. diba? Yung husk, Yun oho. mismo.
Yun po yun ang sinusunog natin. Itong darak, ito naman yung maaari nating ipakain sa mga pato, sa baboy. So, Pero meron galing po din tayong- siya sa rice, sir. Ano? Anong parte ng rice yung darak? So, so may ano po yun, di ba? First layer yung rice hull. Susunod Yes. na layer, yun naman po yun. Okay. Opo. So yung balat, yun na yung tinatawag natin na darak, tama ba ako? Tama ba ako yung darak, yung mismong ano na, yung ano, yung Yung na brown, coating doon sa rice okay. na po pwedeng pakain sa hayop. Okay, sige sir. yung ano naman, yung pinaka-husk talaga, yun yung rice hull natin. Yan, okay. Nakuha ko na. Sinusunod natin. Okay, Opo. sige sir. Sunod naman, maaari tayo yung gumamit ng molasses. Yung Molasses. binanggit ko po na formulation, ang kailangan lang po natin doon, o yung recipe, ang kailangan lang po natin 1 kilo na molasses para doon sa napakadaming nabanggit kong mga sangkap. Ano po? Di ba sir ang molasses ginagamit sa pag-ferment ng beer, ano? Tama ba? Hindi ko masyado familiar doon Sige, sa naihalo ko lang, pero isingit ko lang. Sige, sir. Ginagamit din namin yan sa pag-ferment ng mga like fish amino acids, Okay. mga pang-abono din sa Aha. mga halaman. So another is kalahating galon ng suka ng niyog or Niyog. tuba. Sa iba naman, gamit nila is tuba. By the way, hindi po pwede dito gamitin yung nabibili natin sa yung commercialized ng merkado, ano. Opo. So, dapat po talaga natural. So, pwedeng yung galing sa suka ng niyog o yung tuba mismo po. Pwede Bakit yun. sir, So, ano lang, maapektahan yung quality pag ginamit mo yung commercialized ng ano? Maapektahan ba Opo. yung, okay. Opo, kasi So, may, dapat may halo natural. na po kasi yun na synthetic chemical. Di ba po? Ayun, tama. Kaya nga, ano yan dapat- organic. Organic, natural Okay. lang yung ating sangkap na gagamitin. Sige sir. So, ang sunod naman is 100 ml na IMO, indigenous microorganisms, pero nabanggit ko kanina, effective microorganisms. Ang effective microorganisms kasi is ito ay patented, ano? So ngayon, pwede tayong mag-develop ng sarili nating effective microorganisms. Paano yan So, sir? Paano natin ma-develop yung IMO o EMO? Actually, ang IMO or indigenous microorganisms, galing lang po yan sa yung bahaw, di ba? Yung rice na bahaw, maluto, pinapaalaman bahaw. lang natin. Nakulo mo na agad sa nasasayang ka ito. So bahaw, ano? Natatapok Yes, po. lang, ano? So galing pala yun doon. Opo, tama po kayo. So, kasi ang AM medyo may kamahalan ng konti yan. So, pero pwede tayo gumawa ng alternative. Kasing parehas din ang kakayanan niya. Substitute. Na mapabilis ang fermentation process. Yun ang function kasi niyan, yung purpose kung bakit tayo gumagamit is mapadali, ma-speed up yung proseso ng fermentation at ng composting. Anong components sir ng bahaw at kailangan natin, anong andyan na parang ingredient para kailangan natin dito sa paggawa ng bukasi? Yung IMO po, Opo, ay hindi po yung sabi yung IMO, yung bahaw, ano andyan na parang substance o organism na andyan para magamit natin dito sa paggawa ng bukasi? similar po doon sa nakukuha natin sa EM na commercial. Okay. Parehas po sila. So, pero ito ngayon ay kumbaga localized. na. Okay. Opo. Sunod So po sir. siguro, paggawa naman ng IMO, maaring ituro natin sa susunod na Yes, session. interesado ako dito. Interesado. Napakasimple lang po ito. No? Kasi galing lang po yan sa bahaw. Diba? Marami tayo. Tapos pinapaalamag lang natin, nilalagay natin Ew. yan sa malamig na lugar. Kahit tutong sir yung bahaw, okay lang? Kahit tutong na masyado, okay lang yun? Actually, hindi dapat hindi encourage tutong. na tutong. Yung as in, yung lumamig lang na Okay. rice. Tapos ilalagay natin sa ilalim ng kawayanan para doon tumubo yung mga good microorganisms. Ayun, minsan mga sir, ang bahaw, nag-aalamag na kung minsan na 3 days, 4 days na pwede pang magamit yun o hindi na yun? Yung bahaw lang talaga? Actually, hindi po namin ginagamit yung nakita mo sa kaldero. Oo, ang may alamag na. Hindi na pala yun appropriate. Opo. Kasi baka bad yung Tama. tumubo doon. Tama. So, ang ginagawa namin as nagsasaing talaga kami, Okay. tapos pinapalamig, yun ang ginagamit namin doon. Okay. Para sa free sa any contaminants man or bacteria, organism na bad, ano? Yes po. Okay, opo. nakukuha ko na. Sige, Tapos sir. kinukuha lang,
namin yung puti, tapos tinatapon kung sakasakali na-contaminate Okay. yung mga black spots doon na tumubong mga alamag po. Matikuloso pala din ito. Ano, medyo kuwan pala Opo. sensitive din dapat yung process talaga masunod, ano, even sa mga raw materials, ano. Hindi Opo, basta-basta maingat pala, po ano, talaga. maingat talaga. Sige sir, ano pong sunod na material pa or ingredient yan sa menu natin? Ito simple na. Ano? Apo. Kailangan lang natin ng mga 8 hanggang 10 galon ng tubig na hindi po chlorinated. Ibig sabihin galing sa ano, sa bubon, Burabod. burabod. Sa O hindi pwede yung ano na, yung galing sa mga water district ano kasi may chlorine na yun ano. Actually, pwede naman po yun, sir, gamitin. Okay. Provided lang na kinakailangan lang natin pasingawin sa loob ng mga 1 araw o 2 araw po. Yung kanyang Para chlorine. talaga maano natin sir na para yung whole process sa yung mga ingredients purely talaga siyang organic ano, walang Yes added po. na chemical component. Ang ganda no. Sige sir. Tapos, last na is yung trapa lang, pantakip doon sa sa ating halo. No? Okay, okay. Yung trapa o mga pala, yun lang. Uh-huh. At mga personal protective equipment na sa paghahanda. Mm. So, ang sunod po na proseso niyan, paghahaluin natin yung Haluin. mga liquid parts. Okay. Yung nabanggit ko po ng mga liquid parts kanina. Mhm. Maaring paghaluin natin sa isang timba, no? Okay. At sunod naman, paghaluin natin ang mga solid parts. Yung Mano-mano lang ito, sir? may Kaya ba, sir, na garden ano? soil. Mano-mano, 150 kilos? Kaya po ba? No? Or kailangan Actually, natin ng machine? Well, kung may machine po, Mas pwede okay. yan. Mhm. Pero po sa amin, yung itong nabanggit ko po na 100, the timpla po, sabihin Uh-huh. natin timplada, no? opo. So, kaya po yan ng isang tao. Kasi 150, may soil pa kasi ba, di ba? May soil, may manure, etc. Tinitingnan ko 150, parang more than 500 kilos na yata kung susumahin natin. Tama ba, sir? Or ilang kilos lahat-lahat yan? Tama po kayo, aabot ng mga 500. Kaya nagtatanong ako kilos. kung manumano. Kaya pala, sir, na manumano yung 500 na output kung sakasakali, ano? Opo, manageable po yan Okay, base okay. sa aming experience. Ilang tao, sir, Pero, ang nagtatrabaho niyan? mga 1 o 2 tao, kaya Okay. na po Sige, yan. sir. Based sa experience Pero niyo, sir. may mixer tayo, mas madali, di ba? Pwede yan ilagay sa mixer, yung nilagyan Sa ng... paghahala. Pwede po yun. Okay. Kung meron ho. Pero dito kasi usually for backyard lamang. Tama. Gamit namin. So, kayang-kaya ang mano-mano. Pero meron kasi kaming tinuruan itong technology namin na sila po, I think, nakikinig po sila ngayon, yung Kabiguhan Kaunlaran Farmers Ay, Association. good morning po. Good morning sa Yes. mga members. Yes. Ito po yung naitatag nating Farmers Association dito sa Gubat. Okay. At sila din po ang nag-adapt nitong technology na ito. So, Ang galing. 24 sila. So, maning-mani sa kanila yung Oo paghahalo naman. nitong bukas. Oo, 24 kayang-kaya. katao yun eh. Oho. Opo. So, ang sunod naman po is Okay. yung liquid parts, di ba nahalo na natin Apo, yung solid parts at Aha. yung liquid parts. Ngayon, ididilig natin or i-spray yung liquid doon sa solid parts. Okay. Yung That's ano, the yung mga basic, darak, yung mga yung soil, etc. No? Idilig na natin Opo. doon. Okay. Pagkatapos po niyan, haluin. Tapos subukang ibilog. Bakit kailangan nating ibilog? Kasi Bakit nga, sir, ito kailangan yung ibilogin? palatandaan natin na tama yung ating mixture or timpla. Kasi po, pagka hindi natin mabilog, ibig sabihin, hindi tama yung amount ng moisture na idagdag natin. Kasi, di ba, yung soil, pagka kinokompact natin, pagka enough yung moisture niya, nabibilog. di ba? Tama. Pag sinabi, sir, na bilog, hindi ko para maano natin sa mga, anong ibig sabihin ng bilog? Di ba? Parang kumuha ka ng soil halimbawa, Okay. tapos minold mo siya sa kamay mo na parang pabilog. Yan mo nang, parang testing mo na kung gano. Parang testing natin Okay. kung tama ba yung ating timpla o hindi. Okay. So, kapag sumobra sa tubig, pagka pinabilog mo yan, may umaagos sa tubig. So, ibig sabihin, Ayun. hindi na yun maganda. Ano ang magiging implikasyon nito sa ating bukashi? Babaho po yan. Okay? Ganun ba, sir? Ano? So, Kapag hindi sinabing naman- 10 galon na tubig, hanggang doon ka lang 10 galon, ano? Kung lalampas po yan, yun. baka hindi mabuo yung the whole process, masasayang sila, no? Tama ba? Tama po kasi, although maaari naman natin gamitin, pero yung kasi hahaluin mo yan, medyo nangangamoy po kasi. Okay. Pagka nasobrahan sa tubig. Mhm. Pero kapag kulang naman sa tubig, hindi mo mabubuo. Medyo matatagalan ka naman sa Mitikuloso talaga ang pag-ano pala sa nito. production ano? process mo naman po. Opo. Mhm. So talagang kailangan ng konting pag-iingat din. At tama dapat yung mixture natin o yung ating mga sangkap dapat
Dapat base dun sa ating yung ratio menu and masunod na proportion. gano'n, yung recipe talaga Yes. masunod ano. Yes po. Okay, sir. Pag halimbawa, assuming sir na perfect, tama, nabuo siya, o ano yung sunod ng gagawin natin? Actually, ang sunod na gagawin natin is hahaluin na lang natin yan. Okay. Pag first few weeks, hahaluin lang natin ang mga 2 beses sa isang araw. Ibig sabihin, so, sir, isa sa- yung day 1, halimbawa, naipon natin yung lahat ng ingredients, haluin natin, then the following day, haluin uli natin. Opo. Okay. So, Anong purpose nito, sir? kasi para maging equal bagay yung fermentation natin. doon. Okay. Tapos kasi, by the way, pag-iingat lang ng konti, umiinit po kasi yan, yung ating halo. Bakit So, po, sir, umiinit? Kasi yung action ng mga microorganisms doon nagkahalo-halo, sa ating halo po. Kaya po yun umiinit. So, kailangan magsuot ng bota, ano? Siyempre, mainit po yun. Pero manageable So, naman yung init, kayang-kaya naman Ay, na. opo, mga nasa 60 degrees Celsius lang naman po. Pero na yun, mataas na yun. Medyo mainit na po Mainit yun. na ano? yun, 60 degrees, so mainit na yun. Opo. Pero kayang-kaya pa naman po yan. So, Okay. isa sa umaga, isa sa hapon, good for 1 week yan. So, pero make sure 1 po week na tatakpan natin. 1 week, sir, na every day or daily, hahaluin mo for 1 week, Opo, tama ba? ng 2 beses. Ibig sabihin, isang umaga, isang hapon. Ganun ba, sir? Correct po yun. Correct Okay. po. Opo. Kasi the following week, the second week, 3 beses po nang hahaluin. Bakit, sir, mas madalang na, hindi madalang, So, maraming beses ang haluin? 3 times a day Kasi, na? ano na yan, mas kayang mo nang haluin kasi medyo lumalamig na ng konti yan. Okay. So, parang nag-subside na yung ibang effect ng mga Opo. chemicals. So, halo lang. Siguro kung isang organisasyon yung gumagawa, mag-assign na lang kung sino yung hahalo. That is week to na, sir, yung Yeah, po. three times, thrice na yung paghalo mo. Tama, Opo, sa ikalawang linggo, Okay. 3 beses na nating hahaluin. Pero by the way, baka nakaligtaan ko, after natin mabilog pala kanina, nakita natin na tama na yung sangkap, tatakpan po natin yun ng trapal. Bakit, sir, May kailangan laban natin tayo. takpan ng trapal? Para maiwasan po natin. Kasi usually ito po ay anaerobic ang production. So, ibig sabihin hindi dapat na hanginan masyado. Or wala talagang hangin. Pero pwede sa, sir, sa isang area ngayon na merong covered court ngayon, pwede siya, or talagang dapat nakabilad siya, then tatakpan na lang ng trapal? Actually, tama po. Bubutit na banggit niyo po. Actually, kailangan po ito gawin sa isang lugar na tuyo po at may bubong. Para May hindi bubong. naman po mabasa po. Yes, so, oo. tatakpan natin siya ng trapal. Kasi, pag halo po natin yan is, kumbaga, gumagawa tayo ng parang mound. Ano yung tawag doon? Parang bulubundokin yung style. Doon natin tatakpan ng trapal po yun. Kasi inisip ko, sir, siyempre, halimbawa sa isang open area, baka umulan o uminit uli o baka merong mga intrusion ng mga ibang mga materials na hindi natin alam, baka magkaroon diferensya yung the whole process. Tama po ba, sir? Opo. Di ba, napakaingat natin dun sa oo ating nga. mga halo. Tapos, napabayaan natin Yes. dahil naulanan. So, hindi po maganda na gano'n ang mangyari. So, actually, dapat po talaga ito ay nasa loob. May bubong po at natatakpan pa ng trapal yung ating Pasiguro. halo po. Pasiguro po. Okay. Next, after the week 2 na 3 times na natin hinahalo, anong sunod naman na proseso? So, sa third week na, ano na lang Third week. ito, palalamigin na natin ng konti. So, maaari na nating ikalat na doon sa floor para lumamig na. Kumbaga, pinapalamig na lang natin ito. Okay. Ang ganda, Tapos sir. yung fourth week na, pwede na natin yan i-harvest. Usually, kinakailangan po natin meron po yan, maliban sa sako, meron pa po yan balot na plastic para ma-maintain din ang kanyang moisture. Ayun, sir. doon sa Ano yan, sir? Is parang gisabwag or parang parang powderize yan na nilalagay natin sa ating mga farm? ito po, ang texture niya po is kulay black na to Aha. Tsaka parang lupa na ang itsura niya. Ayun, parang lupa na, So, Parang siyempre, compost. compost na Parang talaga. compost. Oh, Opo. na-imagine ko. Sir, commercial lang muna tayo. Mag-break muna tayo. Makalipas ang pagbabalik natin, ihapot ko lang sana, itanong ko sana, ano ba ang kagandahan ng paggamit itong bukasi? Babalikan natin, sir, yung hanging question. Makalipas lang ang ilang paalala. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa Family Planning.
Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong uminom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. Kasi DP sagot dyan, maging sa kamatayan, honerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDP, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Calvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Ang buwan ng Agosto ay kinikilala bilang National Lung Month. Iwasan ang bisyo tulad ng paninigarilyo at paggamit ng vape parang inyong lungs ay always G. JV sa Bishop Free Lifestyle. Mga nahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang itong ito. Sa healthy habits mo na to. Para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na po kita guys sa tuyang programa. Sa programang Pang-Edukasyon at Panghanap Buhay. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Sige ta, interesado naman ako digdi. Sa gabos na mga tema ta, halos gabos may gabos kita nagka-interest. Okay. Sir, nasa linya pa manggilarian sa tuyang guest ko na pagkaaga si Professor Demetrio E. Castillo kan BU Gubat. Sir, di tapos na sa proseso na nagkaroon na siya daga gilayon or lupa. Ano dyan paano pagagamit ini sa pagkomposta? Kumpara sa ibang mga synthetic or iba pang mga, pwede siguro mga organic pop, ano ang advantage anong bentahe kani sa pag ginagamit tao? Isa sa advantage nito, no? Ang bokashi kasi is mas maiksi yung production process. Kung ikwenta natin kanina, that's only 4 weeks. Good for 1 month. Kasi doon sa conventional natin na paggawa. Pag sinabi sir na production, sir, anong ibig sabihin production yung paggawa mismo natin. Paggawa, okay. Opo. Okay.
umaabot po yun ng isang buwan lamang or 4 weeks. Habang naman yung conventional, yung traditional natin na paggawa ng compost, mga 6 months bago po matapos. Okay. So maaari mo nang gamitin sa loob lamang ng isang buwan. Okay. So sunod po ang mga material po kasi na gamit natin is locally available. So hindi mo kailangan bumili masyado, no? Sa ibang kasi locally available naman, no? Hindi mo kailangan yung nabanggit mo kanina sa recipe available lang. Tapos mataas din sa nutrient. Okay. Tapos itong mga organic fertilizer na available sa market. Yung bintahe niya po, ano? So mataas sa nutrient component. Basically, base po sa pag-aaral, mataas ito doon sa phosphorus and potassium. Ito yung mga macronutrients. Ibig sabihin ng macronutrients, ito yung kailangan, kasi tatlo ang macronutrients. Ibig sabihin, itong macronutrients ito yung pangunahing kailangan ng halaman para tumubo. Okay. Yun ang prinsipyo din doon sa tinatawag natin triplicatorse. Oh. Di ba? Pag 14 kaya yun. Ano ko sir na yung tatlong major na kailangan, yung phosphorus, ano pa sir yung iba? Potassium. Potassium, sunod. Opo. Ano pa yung nitrogen. So, nitrogen. So ito yung tatlo na macro ingredient na kailangan ng halaman, nutrient na kailangan ng halaman. Okay. Sige sir. Pero sa bukasyo, makukuha na po natin itong dalawa. Yung phosphorus and potassium base po sa mga pag-aadal. Okay. So kumbaga, pwede na natin hindi naman talaga natin totally maihalin tulad doon sa mga synthetic fertilizer, pero at least makakapag-provide na po ito ng mga pangunahing nutrients na kailangan ng halaman. Ito pala yung nasabi mo kaninang basic ingredients din ng triplicatorse yung binabanggit. Ano sir? Tama ba? Opo. Karagdagan pa dyan, meron po itong nabanggit mo kanina, meron itong mga amino acids at other micronutrients na makikita na. Opo. So, base po yan sa mga pag-aadal. So, pangalawa siguro, iba pa sir na reason siguro, mas mura ito as far as the raw material, the ingredients kaysa sa mga commercialized na sir. Tama ba? Actually, tama po kayo in the long run. Pero sa unang pong gamit natin, siguro, imaginein mo, laborious, tedious. Tama. So, tama, haluin, ano. Pero in the long run, kapag ibalik na sa natural na katangian, yung natural characteristic ng soil, so, na kung saan hindi ka na masyadong magdedepende sa mga sintitiko o chemical na abono. So, doon mo lang marirealize yun in the long run. Tama, pero sir. So, kung una mong gamit, sabi mo ay mukhang mahirap ata. Oo nga. Na-imagine ko yung mga recipe, yung mga ingredients, sabi ko ang dami, ano? Pero later on pala, yung titingnan na natin yung benefits or yung advantages nito sa in the long run, ano? Di ba, sir? Alam mo, sir, nabanggit mo kanina na pwede na ilagay sa mga halaman, sa labas. Meron akong halaman o meron akong mga konting alagang halaman sa bahay. Pwede ba ito magamit ko? Ay, opo. Napakaganda po itong gabitin sa ating mga lalo na sa mga ating plantito at plantita, di ba? So, nagtatanim sila sa mga paso. So, pwede po natin gamitin yan. Pero kailangan lang po nating haluan din ng garden soil. Wag naman masyadong puro. So, at least 50-50 or 1:1 yung halo natin. Okay na po yan. So, sa ating garden soil. Ilang kilograms ba? O depende sa halaman, sir. Paano ba ang Kasi okay, so kung pag-usapan natin yung talagang doon sa dosage. Dosage. Wala po talagang dosage ang paggamit nito. Okay. That's one advantage nito, no? Okay. Wala siyang dosage. However, meron po itong mga recommended rate. Okay. So, halimbawa, kapag kayong sa rice ang pinag-uusapan natin, kailangan natin mga 20 to 30 sako bawat hektarya. Kung sa rice po ang pag-uusapan natin. Kung ano naman sa mga mais, ganun din, mga 30 sako kada hektarya. Pero pagka mga cucurbits, pwede na ang 2 kilo bawat halaman po. Ayun, Ako rin sir, nung pandemya, nagkahilig ako sa halaman. Limitada ba yung movement natin? Bumibili pa ako dyan sa mga dealers ng mga fertilizers, nilalagay ko. Pero ito pala, mas effective pala ito, sa mga halaman. Kasi nagtanim ako ng pechay, nagtanim ako ng mga okra. Yung binibili ito pala mga talong sa sa surroundings lang. Ito pala sa effective din gamitin maliban doon sa mga plantito and plantita, Pwede ba ito sir sa mga
At kung mga yung nabanggit yung mga talong, sili, isang Oho, kilo yan, naman nun kada plant ang gamit po natin. So ngayon, sa demo po namin, ang ginamit po namin is yung kasaba. Doon sinabanggit ko kanina ng Farmers Association. Kasaba. Ang pinatry namin doon sa kanila yung kasaba. So Okay. sila mismo makakapag-attest na mas maganda talaga ang overall morphological characteristic nung kasaba na ginamitan ng bukashi. Okay. About sir, sa result ng production, mas dumami ba yung yung naani, mas lumaki ba yung yung output ng mga kasaba? Anong effect nito, Yes po. sir? Kumbaga, at least nakaabot doon sa optimum na ani. Opo. So, medyo magaganda daw yung unod or yung roots ng kasaba, medyo mas malalaki. By the way, wala pong halong halong abuno. So, as in purely, by the way, dalawang section yon, dalawang area. I mean, so merong bukashi, tapos yung isa merong synthetic. So, kumbaga, i-compare nila. Ayun, Meron ng trial para makita nila yung diferensya. Kung merong gumamit halimbawa ng bukashi at gumamit naman ng abuno na nabibili sa ating mga agri-supply. Parang natin, comparison natin, sir, kung ano-ano. Opo. At base sa kanilang statement, so iba talaga ang yield ng yung output siguro. In terms of yield, halos magkakaparehas. Okay. Pero in terms of doon na sa roots itself, mas better daw compared doon sa synthetic. Yung sa roots. How about, sir, sa, let's say, meron mga period na halimbawa, ito ngayang after 6 months, pwede ko nang maani yung unod, yung kasaba. Meron bang nasi-shorten ba na 4 months lang, 5 months lang, na harvest na? May effect? Actually, hindi ko na monitor na gano'n. Although gusto sana namin pag-aralan na gano'n. So nung pumunta ako doon, naani na pala. Although ngayon, next cycle, pumunta ako doon sa Sunday. Okay. At nagtanim naman uli sila. So baka ma-monitor na natin kung... Pati sir, sa texture, kung kumusta, kung mas lumaki ba siya ng gusto as compared doon sa... sa ating mga sir, research na yun, ano? Tama ba? Opo, tinignan po nila. Okay. Halos okay daw. Kumbaga galing, acceptable doon sa ating mga kasaba farmers. Environment. Tanggalan kasi ito is environment friendly, saka nakakapag-contribute ka sa sa yung tinatawag natin na organic yung ginagamit. Ano, sir? Opo. So, actually, ang ginagamit na term is natural farming muna. Natural farming, Opo. Mahirap kasi i-claim na organic agad. Tama. May mga halo kasi. Although yung proseso natin at yung prinsipyo aayon dun sa organic farming. Tama. Pero sa organic farming kasi kinakailangan muna ng certification bago natin maklaim. So, sa natural farming po ito. Tama. Pag sinabi sa organic, parang na-imagine ko 100% yung mga recipe, yung menu, parang ganun ba? Tama ba, sir? Or meron din yung mga hindi maiwasan mahaluan pa rin ng mga chemicals kasi kailangan natin. Actually po, sir, ang organic farming is a matter of certification. Nakuha ko. Although parehas ang proseso sa natural farming, tapos sa organic farming, sa organic farming kasi kinakailangan mo meron kang patutuo na this is certified ng ganitong organic. Okay. Nabanggit mo, sir, yung mga na yan. Anong mga challenges na kinakaharap nitong, meron ba mga concerns? Dapat merong i-address tayo dito sa bukasi na paggagawa ng fertilizers? Actually, ang isa sa challenge nito sa una is yung labor. Labor? Yung manual labor talaga. Kung gusto na imaginein mo, isa ka lang. So medyo lalaki ata yung muscles mo nito pagkatapos. Kung sa akin, sir, okay yan sa akin, sir, kasi kailangan natin sa katawan natin. Pero yun din tama, kayong, siyempre, hard labor ito, tama ba? Merong hard labor. Tama po. So, ano pa, sir, yung ibang posibleng challenge? Maliban doon sa, hindi yata challenge yun. Opo, imagine mo, umagat hapon, maghahalo ka nun. Mga 400 to 500 kilos yun. Yun, tama. So, tama kayo. Naman po, parang sagot natin diyan, kailangan natin ng technology, Tama ba, sir? Opo, siguro mixer, na design naman para sa
Bokashi. Yes, Baka yung oo. Bukaf maaaring makatulong sa atin. Oo, tama. Oh. Kontakin natin si Makapag-develop sabihan natin si si Sir Pax. Yes. Na kaya maghalo nito mga 500 kilos. May programa kasi sila sa mechanization eh. Yan ang dream ng ano natin, yung mechanized yung sa farming. Mhm, okay. Sige sir, ano pang nakita niyong challenge pa maliban doon sa sa mechanization o kailangan natin ng equipment or technology? Ano pa sir ang nakita mo? Ang sunod po na challenge dito is yung kung hindi mo masunod yung timpla, di ba nabanggit Ayun, natin oo. kanina maaring, Tama. di ba, bumaho. So hindi kaya-aya yun sa park. Tapos another challenge is kailangan mo ng espasyo. Yung nabanggit natin kanina na dapat mayroon kang lugar na paghahaluan na tuyo na mayroong bubong, ano po. So yun, kailangan mo talaga mag-alat ng konting space. Pero kung mayroon kang bakanting lote, kung saan po pwede mong doon ka maghalo. So, in our experience po, meron kaming area dyan sa likod, pero itong ating mga farmers na nag-adapt, gumawa po sila ng sarili nilang bahay-bahay doon sa lugar nila. Doon sila naghahalo ngayon. At doon din sila nagmi-meeting. Ganyan, ang ganda na. Multipurpose na yung gamit. Yes po. Opo. Ang sunod naman, yun nga, yung hindi nasusunod yung ingredients natin. O baka sumobra naman doon sa ating mga sangkap, yung tubig, yung effective microorganisms or nasobrahan or kulang. Kasi ang disadvantage kasi niyan pagka kulang yung effective microorganisms natin, medyo napapatagal naman yung proseso ng fermentation. Tama ba? Pagka kulang, ang naibigay natin ng EM, napapatagal yung production process natin. Kapag sobra naman, hindi naman po kaaya-aya yun. Parehas may effect, kung kulang sa kasobra, So, sobra, opo. Okay. So, basically, yun lang yung mga pangunahin na, last na, yung hindi regular na paghalo. Ayun, oo. Kasi dapat religiously kailangan mo itong Yung mahalo processor, para mapadali yung processor kanina binagarit mo na weekly, yung second week, thrice na, and so on and so on. Ganun, no? Tama po kayo. So, dapat mayroon ka talagang regular schedule sa paghahalo. Siguro mag-schedule na rin sila. Kung sino ba ang, sino ang ngayong week, next week, sino naman? Yes po. Wait, opo. nabanggit sir yung financial na component na challenge? Kasi madami itong madami rin ng mga mga ingredients. Siyempre, kailangan natin ng financial dito. Nabanggit ba sir Opo. na challenges ng pera or funding? Maaaring challenge po natin yan. Kasi although locally available yung mga material, pero economically speaking, we need to add presyo doon sa ating Yes, labor. kailangan din natin. Isang challenge din po yun. Although, halimbawa, yung EM na binibili natin, meron tayong alternative solution. Nagagawa tayong indigenous microorganisms. Maliban na lang doon sa molasses na kailangan talaga nating bilhin sa agri-supply. Ayun. The rest po, locally available, but economically speaking, we need to add price Yeah. po doon para makita natin. Tama. So kung ako sir, nabanggit mo kanina na meron kayong organization, yung Kasaba Farmers. Ilang years na kayo sir para nag-partner nitong organization? Saan lugar yun sir? Hindi ko na... Sa gubat po ito sa Gubat, Katiguhan. Ilang years na yung partnership natin sa kanila? Actually po sir, kasi simula po lang po namin last year. Okay. So, kumbaga bagong-bago pa to, no? So, pero nagsimula na po sila mag-produce this past few months lang. Okay. Itong Bokashi. At by the way, gusto ko lang i-promote, kung Sige, gusto sir. niyo pong bumili, meron po sila doon. Merong per kilo na binebenta po namin. Magkano sir ang per kilo? 12 pesos lang po per kilo. Barato lang mura lang 12 to 15 peso per kilo po ang presyohan namin. As compared sa sa ibang mga nabibili diyan ng mga synthetic o non-organic, kumusta sa ang presyo niya? Actually po, nung nakaraang taon, lumubo po yung presyo ng ating mga synthetic fertilizer. Pero itong early this year, medyo bumaba na po ng konti. Sa Okay. katunayan, halimbawa yung Triple 14 nasa 1,670 na lang. Pero yung last year, halos umabot ng 2,500 kaya naging eager kami na introduce itong Bokashi para at least naman Merong magkaroon sila ng alternative, alternative doon sa napakamahal na presyo ng sintetikong abono po. Yun. So medyo medyo mas mura ang Bokashi as compared sa ibang mga fertilizers lalo yung synthetic Opo. Saka makakatulong sila sa mga farmers natin na madagdagan naman yung kita saka yung income Opo, kasi ito pa lang may income na po sila.
Ano siya, sir? Cooperative or organization lang muna ng mga farmers? Farmers Association po ito. Farmers Association. Karamihan sa kanila yung mga kasaba farmers or meron pang ibang mga nagtatanim ng niyog, etc. Actually, lahat po sila kasaba farmers. Okay. Saan Pero sila? Sige. Ang iba naman po sa kanila ay may engage din ata sa rice farming or sa niyog. Pero ang primary talaga nila na pinagkukunan ng hanap buhay is yung kasaba farming. Napakalaki po ng taniman nila ng kasaba doon po sa kanila. So kung mapunta po kayo dito, samahan ko po kayo doon. Sige, maraming looking forward sa tayong kaka-interesado. Ang kasamahan po natin sa Extension Management Division, nakapunta na po sila doon. So sila po mismo ay makakapag-testify doon sa ating statement. Sana one of these days, makapunta kami dyan. Diyan kami mismo magprograma, makausap natin yung mga farmers. Ano? Yes. Okay, may record natin. Okay, sir. Kung ako mag-uumpisa bilang isang farmer o mahilig ako magtanim sa backyard, gusto kong ng halaman, anong pwedeng maipayo mo sa kanila? Pwedeng advice natin sa kanila, sir. Apo, thank you po, sir. So actually, ang pinakauna talaga, ang ipapayo ko po talaga is una pag-aralan yung proseso. Medyo meticuloso yung proseso. So kailangan pag-aralan po ang proseso. So kung may karagdagan pang mas detalyadong impormasyon, so maaari po silang sumadya sa ating opisina sa BU Gubat kung gusto pa nilang further explanation o mas detalyadong. So sunod is start at small scale and trial. So magsimula muna doon sa mag-trial and error muna. Kasi po sa una hindi mo biglaan talaga makikita ang solution. I mean, ang resulta ng bokasyo production. So kailangan talaga magsimula kasi baka bigla mong inilagay mo sa rice field mo sisihin mo. So, I mean, kasi ang paggamit po nito is gradual shifting po ito. So kumbaga magsisimula ka lang ng ilalagay mo na konti, tapos sunod, tapos yung chemical mo is mabawasan. Halimbawa, sa unang taon is 3/4 dependent ka sa synthetic. The following week is yung 1/4 nun is bokashi na. The following year is 50-50 na. So gradual po ang ang shift natin, ano? Ang shifting nitong bokashi fertilizer. Okay. Kung may mga farmer, sir, or ibang organization man nakikinig sa atin, interesado ako diyan kay Sir Castillo. Saan ba ako meron bang mga workshop, meron bang seminar na pwedeng i-offer ang ating BU Gubat para dito sa Bokashi? Actually po, itong ginagawa natin, isang halimbawa na po. Oo nga. Oo. Dinitalye natin kanina, sir, yung proseso. Pero may baka interesado, meron kaming 10 o meron kami ditong 5 o meron kaming 15 rito na interesado dyan. Pwede ba, sir, sila magpakondak sa iyo ng training or workshop or speaking engagement mo? Pwede ba yan, sir? Yes po. We are very much willing to help po. So, by the way, ang nabanggit ko pong prosesong yon, our experiences po ay na-publish na po yan. So, maaari nilang bisitahin yung journal na. Nandun na po lahat ng detalye kung paano ginagawa ito. So, sunod naman po is yung nabanggit niyo po. We are willing na talagang tumugon doon kung mayroon pong invitation na gusto matuto kung paano gumawa ng bokashi. So 100% po ang aming suporta po dyan. Ayun, ang galing. Another is, meron na po na-develop na parang flyers sa paggawa po ng may bokashi. video tayo dyan, sir? Meron tayong audio-visual material na pwede natin ipakita din halimbawa sa susunod? Siguro gagawa po kami. Okay. Mas maganda. Salamat sa payo po. Kasi ini-imagine ko kanina, kaya iniisa-isa ko yung para maano ng mga listeners natin yung proseso. Para na-imagine nila, pero pag meron tayong audiovisual material, medyo napapagaan sa yung explanation natin sa gano'n na Kasi marami siguro magka-interest sa atin dito sa Bokashi na yan. Opo. Sa ngayon po, ang meron lamang po kami is yung flyers, tsaka mga learning materials sa paggawa po. Pero salamat po sa payo. Gagawin po namin makapag-develop ng audiovisual para sa Bokashi production. Okay. Sir, marami pa sana akong itatanong kailang 11 o'clock na. Baka sir may mga hindi ako naitanong sa inyo. May mga nakalimutan ako. Please go ahead, sir. At the same time, yung parting message natin.
Siguro last na to. Aha. Hindi natin nabanggit yung paano ba ito ginagamit, ano? Okay, So usually dalawa parehas lang po ng pag-apply natin ng abono, yung synthetic. Okay. So paring basal, ibig sabihin bago ka magtanim sinasabog mo na. Maaari naman po broadcast, ano ba yan? Una is basal, ang isa is ano ba, medyo tumatanda na ata ako. Yung una naman is naandun na yung halaman, tapos pwede nating isabog ito. So una, sabwag, parang gano'n, no? yung basal, hindi pa tayo nakapag-transplant, sinasabog na natin. So ang sunod naman is, naandun na yung halaman, pwede pa natin itong i-apply. Ayun. So yun lang po. Sunod is a parting message na. So una, nais ko pong pasalamatan ang BU Extension Management Division sa pagkakataong ito na tayo po ay naimbitahan at makapag-share ng ating experiences at kung paano din po gumawa ng bokashi sa pamunuan po, no, ng Bicol University as a whole at sa Radyo Veritas. Sa kasama po natin dito si Sir Barameda, no. So maraming salamat po, at sa Bicol University Gubat family, maraming salamat po sa pakikinig, ano. So at sa ating mga estudyante at ating mga farmers, yung member natin ng Kabiguan Kaunlaran Farmers Association, at sa lahat po ng nakikinig sa ating programa. Thank you, sir. Maraming salamat. Maraming salamat po. Yan po si Professor Demetrio E. Castillo, faculty member ng BU Gubat. And dyan po nagtatapusan sa itong programa. Hasta sa masunod na Webes, ini po sa Edgar Barameda. Maraming salamat and good morning. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi na sa Radyo Veritas Legazpi.